Good morning mga ka-Inday! Andito naman po ang inyong lingkod, Inday Dayan! Umaga po, upload po tayo mga ka-Inday! Kasama ko po si Mario! Nandun po ang aking asawa! Halika, Haniko! Bilis at mag-uusap tayo! Hello, hello, hello! Nagkagabi ako at nag-BLD papuntang sahol namin sa opisina! Hello! Kapit tayo! Ito po yung ano, pangalawang kapihan namin. Kapihan! Kasi yung isang umaga, hindi niya na-upload, idadagdag namin to. Anong gusto niyong pag-usapan? Ito, kausapin niyo. Realidad versus expectation ng mga taga-Pilipinas. Kumusta na kayo mga ka-Inday? Ito po ako ang inyong ko, Inday Dayan! Kapihan po tayo. Kakapi po kami ganito every morning. Po, tapos nanonood po kami ng news. Kaming dalawang mag-asawa. Nag-ready na yung husband ko. Papunta ng work. Realidad at expectation ng mga tao dito sa Amerika. Doon sa video namin, yung binlog namin, napag-usapan namin tungkol sa buhay-buhay dito sa Amerika. Yung wala kaming trabaho. Paano ang pamumuhay namin dito sa Amerika? Paano kami nabubuhay kahit wala kaming trabaho? Gaano kahirap ang pamumuhay dito sa Amerika? Pamumuhay araw-araw dito sa Amerika. Paghahanap ng trabaho. Yan, pagising sa umaga, kung ano ang gagawin mo. Ayos, ayos. Hindi, saka inayos ko po yung ano, clipper ko. Hindi na umano yung 1 inch na ano, pang ano ko nito. Nasira? Ngayon, kasi mahilig po ako magkulikot. Kaya ito, Kaya nakahanap niya. Mga pawang professional lang po. Buhay may asawa. Ayan. Buhay na. Yung mga may asawa po dyan, shout out po sa inyo. Shout out din po pala kay Lerma Bentinilian. Nag-subscribe po sa amin. At sa mga patuloy na nag-subscribe po sa amin. Ayaw po sa inyong lahat. Shout out po kay Nikki. Hi Nikki na pamangkin namin. Nikki, ikaw muna. The sexy, gandang-ganda. Hindi ko rin alam kung mapandan ka ba or mangaldan. Basta taga Pangasinan. Hello sa mapandan. Hello sa mangaldan. Nauna po sa balong bayambang. Saka Bautista. At ang iyong lingkod. Mala si Ki Pangasinan. Gustahin ko naman ulit si ano kumarin mo. Ay, marit kita. Huwag niyo pong kalimutan puntahan yung link namin sa Aliaga. Kumusta na po sa mga taga-Aliaga, taga-Baluyon. Ayan. Kumusta po sa inyong lahat. Ayan. Masugat ka? Hindi, Makati. Matagal na yan. Nangangati kasi po, magputi na yung mga buhok. parang pulgas ng aso. Kasi naano ko pa to nung tuta pa ako. Talagang aso po ka. Ano po, nandito po kami sa... Eh, huwag mong ano yung mga aso. Bakit? Dahil ang aso, na pagsasabihan mo ng este, hindi na katulad ng jowa nyo, na una, pinag-gisika soho, pagkatapos, Pinatulpo. Sumama sa kabe. Buti pa yung aso nag-i-stay. Ang mga hugot po na siya lang nakakaalam. Pawang mga professional lang po ang gumagawa. Pawang professional lang po. Ayusin ko lang ano po. Ayan po, yung husband ko. Nag-aayos na getting ready for his ano sa opisina. Ayan po, ganito po kami every morning. Masaya lang po. Papasalamat sa Diyos kasi nagising na naman kami sa umaga. Tapos, ayan, pasalamat ako kay Biden. Ano? Anong papasalamat mo kay Biden? Hello po, Biden. Mr. President, thank you po sa stimulus. Hindi pa stimulus. Wala pa tayong stimulus. Hindi, yung nakuha po sa unemployed ko. Ano? Hindi ko ini-expect yun.
Akala ko makukuha lang ko lang 900. Oo, ngayon. Na, naging 1.5 every 2 weeks. 1.5 every 2 weeks. 3,000 po. Salamat, Biden po. Maski wala akong trabaho, nakakakuha ko ng 3,000 sa mga... Ito, reality nito. Reality ito. Oo. Totoong nangyayari dito sa Amerika. Kasi wala, na, walang ka-ekitan po ito. Walang kasi kakalingan. Eh. Kasi sa California, natatanggap ko 450 a week pag nag-unemployment ako. So, 900 lang ang inaasahan ko na makukuha ko doon sa ngayon, unemployment hindi ko. Niya ini-expect. Noong ikinas ko, pinasok ko yung ATM card ko sa Bank of America. Aba, Bank of America? Ay, you're so swang! Palakpakan tayo! Palakpakan tayo! Iswang na po siya, swang! Sabi ko, nagkamali tong ano. Nakita ko 1,500. Kinuha ko muna 100 dahil natatakot ako. Tapos siya baka mamaya sinitin siya sa kanya. Tapos after a day, kinuha ko yung 1,000. Totoo nga naman. Kaya Mr. President, mabuhay po kayo. Saludo po ako sa iyo. Yan, totoo po yan. Nakakuha siya ng unemployment niya. Pero pumupunta-punta rin po siya sa... office nila para kumuha ng trabaho. Parang ako din po, naka-employment po ako, pero nagsusurf po ako ng trabaho. Ito po yung ano gusto ko na magtrabaho kasi ito yung time na talagang gusto ko na magtrabaho. Na ano, kaya pupunta ako doon bukas siguro dahil may lalabas na trabaho. Saka alam ko yung trabahong yon lalabas, kaya kukunin ko. Kaya Friday po kasi ngayon, baka bless us yeah. Na makuha ko yung trabaho dyan lang ako sa land, sa shores. Pagdasal po natin si Honey ko na makakuha ng trabaho po para dito na siya. Para hindi na ako unemployed. Para hindi na siya unemployed. Hindi na ako bibigyan ni Mr. President Biden. Saka hindi na siya sumakay ng bangko. Habang nandito po ako, nandito rin po siya. At ako rin naman po, ang inyong inday-indayan, naghahanap na rin po ng trabaho para kumitin ng pera. Kasi po, mas maganda rin may trabaho ako kasi kailangan kong bumuunan 10 years para qualified ka. Sabi mo, Honey, ko. Sige na, sige na. Para qualified po ako na may pension po ako pag tumanda ako. Na matatala niya sa Pilipinas, maski saan mapunta. Yung pension mo, makukuha mo anywhere you go. Yeah. You better think. Mag-isip din po kayo minsan. Gamitin din po nyo. Hindi po yung kahit kumikita ka lagi ng maraming pera, pero hindi ka binabawasan sa tax. Ako kasi gusto ko kahit maliit yung sahod ko, basta binabawasan ako sa tax. Kasi pagtanda ko, makukuha ko rin po yun. Maiuwi ko yung pension ko pag nag-stable na po kami o nag-good na kami dalawa sa Pilipinas. Once again, thank you kay Steve Macareg. Yeah, kay Kuya Steve. Hello, thank you po sa tax. Kami, napapunta kami dyan. Nakapunta na po kami kay Steve Macareg. Kung gusto nyo magpaano ng income tax or anything about sa mga si, po, ilalagay ko yung ano niya. Tawagan nyo siya, tawagan nyo kami. Dito sa vlog namin, lalagay po namin yung tarjeta po niya para makapag-inquire po kayo. Napakabait, tinutulungan niya yung mga kapwa-Pilipino natin mostly, in a right way. Mga kababayan po niya sa Malasiki, mga taga-Malasiki, ang kulay niya, bilang ng Amerika, awa! Okay, tutulungan din kayo, maski pa paano. Yeah. Saka, nakausap mo siya, ito mga ano. Recommended po siya, Kuya Steve and Ate Lilia. Yan po, Macareg po. Po. From Garden Group. Macareg po, yung mga taga-larig-larig. Alam po, larig-larig sila. Yeah, taga-larig-larig sila. Mga... siya po nakakalam kasi sabi lang ako, sikat po kasi itong asawa ko. Kahit saan pumunta dyan sa Carson, minsan hindi ko alam kung kilala niya or somewhere. Kaya nadadala po ako sa asawa ko kasi sikat siya. Pwede na nga siyang, sa totoo lang, pwede na nga siyang kumano ng mayor. mayor. Mayor kasi sa Taga-upgrade.
Nastambay po ako dyan sa Seaford City noon, nung wala pa siya, oh. Oo, tinatawagan ko siya. Tinatawagan niya ako. Dito ako kay Jose Rizal. Hello, honey. Nandito ako sa ano, Jose Rizal. Which is totoo, yung revolto ni Jose Rizal nandun, oo, no? Na, kala ko naman, nagbibiro, Jose Rizal. Sa luneta lang, may Jose Rizal ka ako. Yun pala, totoo. Nung nandito na ako, dinala niya ako doon. Andun si Jose Rizal. Sa Seaford City. Umiyak ka. Umiyak ka. Umiyak ako. Kawawa naman ako. Yan, basta manood lang po kayo mga kainday. At yan po, andito po kami para magsabi sa inyo ng advice, pamumuhay dito sa Amerika, kung ano po ang nangyayari dito sa Amerika, paano mamuhay po sa Amerika, paano kami mamuhay araw-araw, anong trabaho namin, ito ang mga ginagawa namin. Next time po, itutour namin kayo dito sa maliit naming bahay. Napakasimple po yung bahay namin. Yan. Yeah. Sino yung kapitan mo ulit? Tagulaw, alam ko na. Ikaw, di mo kapitan sa Aliaga. Pinan ko pa. Let's go sa Pero Scott. Mga ano, pinsan ko dyan, oh, sa lupa. Mga kapitbahay ko dyan sa lupa. Hindi kapitbahay, kapitbarangga, which is magkakakilala naman kami dun sa mga taga-Malimpik.